Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan, ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Lunes, petsa 21 kan bulan kan Hunyo taong 2021. Kamian sa indong kairiba deng iba, Remy Araneta Mendones, Anma Salvador kan Bicolanja. Masiram na hapon, Bicol Region. Ako man po ang sa indong lingkod, Mr. Siram, Joshua Martinez Jr. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurug kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang, ora mismo. Maray na pagkahapon mga kaaksyon, live na live kitang nadadangag sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi, as in 88.7 Radyo Ragon Bira Catanduanes. And syempre, live kita partner sa Satuyang official Facebook page, Can Action Cost Center. So gustong sabihin partner, live na live sa radyo, live na live pa sa Facebook. Correct, kaya dapat kita ngunyan maghapon partner live. Uy, Aldaw ni Lunes. nariparo ko lang partner ko niya na Lunes, medyo mahamot ka na. Garo nakapangarigos ka na. Iyo partner tayo may bulos na May tubig ang na. LCWD. Nakabalik sa tubig, partner kan Friday. Yes, after 5 days. After 5 days. Pagbalik kan tubig, medyo may kulay. May kulay. Nailing ko sa pinos mo. Correct partner. Oo. Sabi nga ni Baga, mas maray na ito kaysa kawara. Pero day man ako nasala, ilingon mo. Pagkatapos na mangyari ito sa tubig ta, sa bulk supplier ta, ang sabi sa Facebook na nabasa ko, hindi na mauulit pa. Dapat lang, Nagpasiguro partner. na ngunyang mga makinaryang reserba. Pero lesson learned din yan, partner. Sabi ba kan mga opisyales kan LCWD, lesson learned man ito sa inda. Tama. Kaya nga mas lalo pang magkaroon serbisyo. nagserbi itong wake up call, Buda, nagserbi ito partner na siguro leksyon. Tangarig lalong maging matimaan ang mga opisyal kan Water District, opisyal kan PhilHydro, Siyempre, partner. opisyal kan lokal na gobyerno ta. Baldi na ang mga konsumidores kan pakarayo. Legazpi City. Pigbibilang ko partner sa social media, siguro mga 11 milyon ang muda. Diba? Sa kalibak. Ano dahil sa sa mga kawarang muda, kan tubig. partner, na inot? Ha? Ano sa pinakainot na muda? Na nabasa Oo. ko, sabi, ihudiputable water. Yan. Saro yan sa mga panginot. Dakurahaw kan mga Legazpenyo. Pero ngunyan, ayos na. Ayos na. Nakakarigos na kita partner ng maayos. Sana naman tuloy-tuloy na. Yan naman. Ika,
Yan naman ako, ang problema medyo may duda na naman ako. Nagirumduman ko, partner, pinasulo mo ko kansurong aldaw, tadaay ka na ka. Iyo magkasutaramon ko sa imo, Amigos. na pag dai pa niya ako magbulos, dai ako ma-partner sa imo Kaya pagprograma. apektado, partner, ang programa tapos Oh. mayong tubig. Pila ito, 2 bis ngayon Duwang ako sa imo beses rin ka, nagpartner. partner. Paano man ako makapartner? Daday nga ako nagkapangarigos, Siyempre, dahil man ako mamumuya, nakataning ta ka na mamarong Oo, ka. masupog bagang malawag ako sa embarkadero napos ang parong ko garuna so ali sa tangkalan ka rin. Kaya maray na sila partner mo yan, maamot ka na. May bulos na. Maamot ka Adong na. bis ako nagkarigos mo niya. Pagurulayan tayo ni partner ta, Sige. ngunya na aldaw, an sa tuyang bisita partner, pagurulayan ta, ini nga manungod sa programa kan Maritime Unit sa Bicol Region. Ayan, ini so mga kuyanta ini. Ini so mga otoridad ta na in charge sa kadagatan. Tubig, partner. Tubig. Ayan. Kaya ngunyan, makakaibahan ta mga ka-aksyon, si Police Senior Master Sergeant Larry Allende, ang Regional Affairs Development Officer kan PNP Maritime Unit sa Bicol. Maray na pagkahapon, tabi, sir, we salute you. Thank you very much, ma'am. As in, maray na hapon din po sa gabos na naghihiling sa tuya pong programa. Apo. First time nindo tabi, sir, sa muyang programa and talagang salamat tabi, maski short notice, yaon ang sa imong presente. Yes, ma'am. Actually, talaga first time ko po ini na arugan so medyo may epekto pala. Anong At saka- epekto, sir? Anong epekto? Medyo nagtitinugan sa kuyang barahibo. At saka, Okay lang, basta barahibo, ade. Subago partner, habang day pa kita nagpupon, ang pagkakaiba ko niyan, igwa na ki dakul na personahe pala ng Maritime, PNP Maritime Command. Nagdagdag Digdi sa partner. Bicol Bukod Region. sabihon, so mga newly assigned, digdi sa Bicol Region, nababanggit mo kasabago, sir, off-cam kita, nababanggit ni sir na talagang nagdagdag. Ano, sir, sa mga factor kung natin nagdagdag? Yes, ma'am. Actually po, upon assumption po kang samuyang regional chief na si Police Colonel Dennis Denver A. Sabit, primero pong sa iyang tinauan kidoon, ini pong pagpakusog or dagdag personahe. Dahil saro po sa pinakadakula talagang problema kang maritime is manpower. Though igwa po kami kay mga existido nga maritime police stations pero minsan 4-3 tawo lang ang naka-station. Oo, kasi may wason pati sir ang sakop Yes, ng Maritime po. Command Bicol. Yes po, buong Bicol region. Iguang ang kadagatan. Yes po. Although nga ni po ngunyan sir, nadagdagan kami ki 40, pero ini pong 40 naidagdag, halos day pa din nga. Kulang pa. Yes, kulang pa. Although ang pigi-expect po talaga kang Regional Maritime Unit 5 is 60, pero ang nag-grant po lang is 40. 40. So siguro sa mga masunod na aldaw, baka madagdagan pa. Opo. Yes po, dahil saro po sa naging programa kang National Headquarters Maritime Group, ini pong pag-localize. Kung saan ang kada region po, tinaawan ki allocated na quota. Ito pong quota na pig-allocate sa kada probinsya, pagkatapos po kato mag-training, pag-graduate, ibabalik ito kung saan na rehiyon. So ibabalik lang din naman. Sir, nabanggit mo initabi, sir, nagdugang ka mo ng personahe. Siyempre, ang kabalyo dapat kaya, sir, dakulman or dagdag na akumplishmento. Yes, ma'am. Opo. So, paano ninyo tabi, sir, na magkakaigwan ng asigurasyon na talagang itong sa indong akumplishmento ay talagang And maliban dyan ma-realisar? partner, maliban dyan partner, siyempre maliban sa nagdagdag sin ng personnel bago akumplishmento, siguro maihaputan ko na. Kasi kay ito, sabi ko nga ni, we back kumpirang years ago. Di ikon pa sa na talaga. Sabi nga ni sir, 14 sa daan empleyado dyan. Oh, aram ko nga ni, Tapos wala pa 10. sinda kay ning inaapod na mga asset na magagamit sa kadagatan. Wala sindang bangka. Wala sinda kay itong speedboat. Okay. Ano sir, kumusta pala ito? Maliban sa personnel. May mga gamit na kamungan? Yes po. Saro po yan sa pinakamaray na magayon na bareta kasi puwera po kang personel na nadagdag, yaon man po supag enhance kang gabos na kagamitan kan sa mga opisina. Kung ka ito po, sabi nga ni sir, may maritime pero warang bangka, sangon yan po, bako lang po bangka ang yaon. Kundi high-speed tactical, Ayun. ito pong igwa po kay tulong makina na 200cc na igwa pong kapabling magdalagan sa dagat na 50 knots. Oh, kasi partner kay ito kaya naapot ko yan bago mapaduman sa accomplishment. Kasi paano magka-accomplishment sa maritime command kay ito? Kung kulang ang gagamitan, Maski kay ito nauusos so dynamite fishing kay ito. Maski Saka sa mga ngunyan, igwa pa din, oo. So mga bigas-bigas, day magkimagi ni buso maritime kay ito ta, day nga ning asset. Alangan man pagparalango yun na sa naman yan, Uni makato pa sa nga niyan na. makonsuelo. Tawan time may na-assign dyan kay itong regional officer kang kuan. Na problema kan tinisting niya sa mga tauhan niya out of 14 na tauhan niya igwa dumang kinita Dito tarong maglangoy. Kumusta pa lang ngunyan sir? Angon yan po, dahil na po yan. Dapat saro sa basic requirements. Yes, ma'am. And beside po, sa part po kang foundation course, kang kada maritime personnel, ini pong trooper course kung saan kaiba po ang scuba diving course. Ayan, dapat lang. Nagpirinit kay ito partner so pamayukan so regional officer.
Anak mo, paano ka pa hindi ka nga pala marunong lumangoy? Ibig sabihin, may kapabayaan sa mga personal Ito, before. medyo lang talaga. Pero dahil may maniyan, Sir Pigano. Yes, So, po. Ngunyan talagang ngunyan kuya na. talagang Opo, pigihigpitan. very specific na din po talaga ngunyan ang maritime kasi puwera po kaya na foundation course na ito po bagang mga nagtatransfer na PNP personnel coming from local station, pigre-required mo na sindang mag-undergo sa swimming lesson and water survival course. Dapat talaga. So, aside kay ang tabi, sir, ang aram ko, dakulo ng accomplishmento kayan, lalo na ngunyan igwaning mga bagong nadagdagan din personnel, kagamitan, nadagdagan din personajes. kagamitan. So, digdi kita, sir, sa mga ilegalidad. Kumusta tabi, sir, ang pagbabantay kan maritime sa ilegalidad, digdi tabi sa kadagatan? Sa ngunyan, ma'am, sabi parte nga ning ang pagiging pagpakusog ka na Regional Maritime Unit 5, iniman po ang pagiging regular ka na visibilidad ka na maritime sa kadagatan. Sa katunayan nga ni po kahapon sa Partikan Uwas, igwa po kita kiya duwang apprehension ki illegal fishing. So, and mas bati po igwa po kitang apat, then Kamsur may anom, and digdi po sa Albay igwa po kita ki apat. Yan na mga station kan maritime dyan sa mga lugar na yan na nababanggit po nito sa iba-ibang probinsya. Gabus yan po, may asset naman na pigagamit. Yes po sir. Gabos po na Maritime Police Station ngunyan are May gamit. capable. Igwa po ki mga sea asset. Pwera po katong high speed tactical, igwa pong pig-donate ang BFAR. And at the same time, igwa po ki inisyo na tigsararo pong rubber boat. Kaya anytime pwede pong Pwede ka mong dumalagan dumalagan. na mga personnel. Sundan ko lang po itong kaaputan ni partner sa mga ilegalidad. Ano po partikular mo niyan ang kadalasan pa na masasabi tang illegal activity sa Aside pagsisira? kang dinamita, Dynamite o bigas-bigas. anong patabi ito? Ang pinaka regular tangon yan sir, ining nagiging problema ta ining encroachment kan mga commercial fishing vessel sa mga municipal water ta. Ayun. So, Ano yun, sir? usually Mga yan po. Kasi di ba undocumented? 15 kilometers sa Yes municipal po. water ta? Yes So po. gustong sabihin ining mga commercial vessel, dapat kasi ang partner nasa luwas kang 15 kilometers. Yes. Yes po. Naglalaog na. Yes po. Sa ito nga ni pong nadakop sir sa UAS, bawal po sinda sa 15 kilometers. Pero yaon po sinda mismo. Mga darakula ining fishing Yes po. vessel. Ano 7.5 kilometers lang po sindahan sa Okay. shoreline. Pag araw Nasa kayan, Tahaw. sir, ano usually tabi ng mga tinatao sa indang penalidad? Actually ma'am, pag-arog po kayan kung commercial fishing mostly, ang pigpa-file mi po is RA 10654. So, kasabay po duman sila sa IUUF. So, illegal, unreported, and unregulated illegal fishing activities. Duman, sir, sa may idugang ko lang, partner. Duman kasi sa Masbate, nabanggit mo kasubago na talagang igwa ka mo duman ng mga na-apprehend. Saro duman, sir, napatunay itong paggamit ng dinamita. So, ibig sabihin, igwa talaga ng subsequent nagagamit ng mga dinamita. So, kumusta tabi, sir? Adi ba kayong partner improvise eh. Oo. So bako man talaga so dinamitang sunailing ta na kuyan eh mga bigas-bigasan So, ako kumusta, yan sir, ang pagbabantay? Duman tabi sa kadagatan kan Masbate. Actually ma'am, sabi nga ni, makusog po niya ng implementation. Tata, kung aware po kamo, last week, igwa po kitang nadakop na 100 Iyan, sir, duman iyan. bags. Kung iyan ang dadalan Opo. ka, duman iyan sa Masbate. Yes po. Yan, so nagsabog po yan. Kung Opo, yan sa sala. So prior po kayo na nangyari na yan, may nadako po kitang 100 bags na bagas-bagas. Or ammonium nitrate. ammonium nitrate. Opo. Iyan po na nangyari niya, na explosion na yan. Actually, dinidevelop po yan kan sa muyang opisina for police operation. Kaso lang, dahil na nakaantos. Oo, suminabog na. So, minabog nagkagawa na. ng aksidente. Kasi may nagigibo partner locally kuyan kan mga bigas-bigas na yan. Tapos lalagyan sa buti. Opo. No. Actually, bako naman, may mga nagkakapira. Even po digdi sa Albay Golf, igwa pa man kita kay mga nagkaka-receiving report na nagkapira. Pero bako na po arog Oh, bako arog dati. dati. Bako na kan dati. Ayaw Siguro ko lang, aware naman sa mga nagkakapirang mga Sa kadelikado parasira partner, na talagang gulpinang delikado. naputulan ng kamot dyan. Yes po. Okay. Gulpinang nagad. Mayapin ko lang sir. So bago nailing ko may mga burbanyera, sa mga apprehension nindo, so mga pingkukumpiskaran sira. Yes po. Sa po pigdadarayan mga pingkukumpiskaran Ikaw po sira. kitang piga-upod na administrative confiscations. And kaiba po dyan sa administrative confiscation, ito pong peace distribution na ina-upod. Kung saan Pinapanao sa mga itinatao sa mga TOs na pamilya, nangangaipos, actually ma'am, duman sa po sa mga inmates. institusyon. Especially po BGMP, Ayan. DSWD, local government, lalo po bagangon yan, ikaw kitang mga naka-quarantine. So saro po yan sa mga Para daing man priority. masayang. Yes, Tabaka sayang baso. Mga- Busungon nga kita kan mahal na Diyos. Yes, yung sayang may man. Mga maray na sira man pati Ayan, nailing At ko. least Lugod napapakinabangan tabi, Yes sir. po. Okay. Sir, balik kita duman sa mga nagkaka-apprehend. Usually, ano po ang mga kasong kakahampangon kan mga napapatunayan na nagbalgar sa lay sa kadagatan tabi? Usually ma'am, sa ngunyan,
unregistered or illegal fishing activities, unlicensed. Usually yan po ang mga violasyon or normal na violasyon na kansa mo yung mga apprehension. Opo. So, Or yan, illegal encroachment sa mga violations kang mga municipal waters. mga pirang taon man tabi, sir, yan na pwede sindang ma-detain, Actually, ang mapriso. sarong ang pinakamagabat dyan, ma'am, yung multa. Multa. Kasi 500 to 2 million to 5 million. Mapakulong na sana ngayon ako, multa pa ngayon akong arog kayan, ano? Opo. Pwera po kahit itong mga municipal or city ordinance na sa mo yung pigi-implementar. O di sir, may iyapot ako. Digdi sa kadagatan kan Bicol Region, day man kamong namataan na mga Chinese vessel na fisherman na nakaabot na sa kadagatan kan Bicol. Aling China, partner. Aling China. Aling China. Actually, sir, wala kitang monitoring kaya. Ang saro lang po talaga nga naging issue tayo itong nagdak sa Catanduanes. Na kung saan talagang ang reason po kang pagdak ninda under kang investigation mi po itong igwaki problema sa makina. Makina, kaya napiritan sila. Opo. Digdi tabi, sir, sa Bicol region, may kukonsiderar ta ba na grabe na ining mga nangyayaring illegalities sa kadagatan digdi sa Bicol region, or masasabi tang this time Nagbaba minimal na. na? Minimal, ma'am. Actually, minimal po kasi kung may sa enforcement po ngunyan, mostly pong violations na nadadako na ipina-file or nagiging violations kaning may mga sadiring bangka or parasira. Ini pong pag-violar kang mga municipal ordinance. So ibig sabihin po, saraday. Bako na po arog kan dati. Although Kaya ito ang pigpo-problema ta sir, mga pangulong, mga super lights. Yes po actually. Puon po ka nagkaigwa kitang high-speed tactical boat. Nawala ito. Naigwa ki mga darakulang badil sa inutan, halos nawara man. O kasi kayo ito, may issue pa partner. Nagkatakot, May ito po lang, sir. duman sa May issue pa kayo ito partner. Mas maisog kayo ito ang mga illegalista sa kadagatan. Kaya kayo ito, medyo nagduduwa-duwan mga otoridad. Sir, ngunyan may mga insidente pa na pinahilingan ki armas. Sabi nga ni sir, may mga armas na daso sa indang mga lunadan, kaya takot actually, naman. sir, ma'am, kang yaon pa ako sa line, Oo. experience ko yan, di talaga ako mabutod sa Masbate. Kasi kang nag-approach kami, subang ka bagang dikatig lang ang gamit ni. Daog kamukan kalaban. Pinutukan kami, taang piga dadakop mi po, itong steel vessel. O imagine. Binadil so kuan nito. Binadil kami. Kasi kayo ito partner Kaya talagang nakalaag ang, parang sabing, grabe ang risk kang Yes po. otoridad. So gustong sabihin, ining kontra mga si asset ni dungon yan, talagang maliban sa mga espidyan, preparado ang armas kayan. Opo, igwa po siya ki 60 and igwa po siya ki 30 Matatakot na caliber. partner. Matatakot na Taka ito, talaga. mas mga uragon ang armas kan illegalista kaysa sa mga otoridad ta. Sir, kunyan tabi sir, nasa loob pakitakan na ining sa tuyang pandemya, nasa irarong pakitakan pandemya. So, aside sir sa mga land-based na mga nagralaog without proper documents, kumusta man sir sa kadagatan? Igwa man nagkakarulusot na mga itong mga positive COVID na dahil nag-undergo ning tamang proseso. Actually, ma'am, igwa po kayan. Kung magigirom duman ta po itong nangyari dyan sa First District, itong nag-Arkilaki Bangka, nagtawid lang pa Katanduanes. Sa muya po itong pigda ko, pero almost yao na sa Katanduanes sinda. So, dit na Igwa po sana talaga. makakalusot na Opo, kuta opo, na. So, opo. matibay talaga ngunyan pala po ka ang mo, sir. yes po. Pigdatawan ming focus. Ini pong mga port of entry and exit. Kaya regular pong nagkakaigwa ki inspection as in visibility and sa tuyang mga maritime police. Oo. para Before mag-implement. na-apprehend nindo ito, sir, may natanggap ka mo na radyo or informasyon or talagang yaong ka mo duman sa area? Naka-receive kami, ma'am, report na igwa ki nag-Arkilaki Bangka na Mabalyo. kasi kung magigirom duman ta ka to biglang higpit so Katanduanes. Pag dai siya undocumented siya, dai siya Sakay sa barko. sakay sa barko. Kaya ini digdi sa may somewhere in malilipot, nag-Arkilaki dakulang bangka. So, good thing na na-apprehend nindo. Opo. Okay. Ang that sarong... time- Opo, sige po. That time, yung sarong PF Bita na high speed din, iyo ang naghabol. Maliban po, sir and partner, dyan sa mga pagbantay ni sa illegalista sa pagsisira, kasabay pa ka ito sa narumduman ko, ang saro pa sa pigbabantay na sa mga pigpapalusot na kontrabando sa kadagatan. Kahoy. Kumusta yan, sir? So far, ngunyan sir, wara kita kaiyan ki apprehension. Though igwa po kitang mga
receiving report pero very minimal. Taka ito partner, ang mga narahaling katanduan is pigpapaguyod lang yan sa kayang pandagat. Grabe, Hanggang ano? makaabot dyan sa first district. Ngunyan sir uro aranina bako nakatanduan is rapurapo Rapo-rapo. Sir, Opo. ano po ang mga programa ngunyan kan Maritime And siguro Bicol? partner, agadon taman an Ay, opinion muna reaction. kan sa tuyang mga Kan kababayan. ta, ano ang masasabi nindo ngunyan sa pigigibok kan sa tuyang PNP Maritime Oo, Command? masasabi ba nindo na talagang kumbinsido ka mo na Or hindi baka may mga programa gusto ka mong ninda? itimbre. Yan. Baka may mga gusto ka mong itimbre dyan sa mga kustalis na barangay nindo. So mga nagdadangog ngunyan sa radyo, nagiiling sa Facebook Live, Diyan, itimbre partner, na nindo. Tabad sa makatabang pa ining Radyo informasyon. Ragon na Biracatanduanes. Edi syempre, kausal barangay. Baka may mga gusto ka mong isumbong sa Maritime Command. Ayan. Balik kita duman tabi, sir. Ano ining mga programa kan Maritime Bicol na nakalinyada ngunyan tabi? Opo, para po katong additional personnel saro po sa programa kang Maritime Group ini pong pag-expand kan mga istasyon. Kung saan ang existido pong Maritime Police Station kang Albay is dati 5, ngunyan po 7 ini. Dahil Nadagdagan ning duwa. Yes po. Actually, kabubukas lang po, operational na po ang Placerta. Masbate. Yes po, and ang Garchitorena. Gatchito rin na Camarinesor. Camarinesor. Opo. And ngunyan na week po, mabukas po kita by Thursday or Friday, mabukas po kita sa Ligao City. Duman sa coastal na barangay, kan Yes Ligao. po. Yes Sa may Maunon. Yes po. So, ibig sabihin yung cancer, pa nag-expand, igwa ka mo man ng mga dugang na mga dapat na ma-accomplish. Pero may yan. Sa Yes, kapag ma'am. mas Kasabay aktibo, pirmi mas yan. aktibo, Oo. mas aktibo partner ang Maritime kasi pag may dagdag na mga Hand in stations hand sila, yan, partner. may mga personnel na diyan sa lugar. May naka-deploy na. Opo. Sano po kaya ma'am sa Kaipuhan Matawan Focus, ini pong Executive Order 305. Ito po bagang divulging the authority of boat registration sa LGU. Part po kang executive order, ito pong pigre-required kada bangka owner na igwang gabat tulong to nila da pa ibaba na bago makakuha or bago ma-releasean kang local government kaya boat certificate dapat makapagkuha ki clearance sa muya. Which is iyan po talaga ang sarong pigdodoonan tangani pong gabos maging legitimate and registered ang sa tuyang bangka. Dahil And- magamit sa ano man ng mga illegal na aktibidad. Yes Saka po. madali ang pag-determine. Like for example, sa rayo pa sa na nakuha na so mga ano man na detalye kan bangka. Ganoon man sa madali mga ang bikulo pag-hanap digdi kan sa mga owner. daga. Yes, ma'am. And pera po ka to, pag nagkakaigwa baga kitang kalamidad, saro po baga sa basihan, itong legitimacy Correct. kan pagiging mong parasira. And halimbawa may nawawarang parasira, madali po ang pag-identify. Ayan. Aside kan pag-identify, so pagtatauning ayuda, Yes po, madali yes man po. ma-identify kung para kay say, as in para sa in. Opo, opo. Okay. And party po kang expansion, ini pong pagkaagmikutan na kay Duang Maritime Police Station sa Catanduanes. But as of now po, on process pa rin po siya. Okay, partner, antas Kumusta na... man? Kumusta man po ang suporta kan mga LGU sa Indopalan? Sa Ayan, Maritime mas Command? magayon iyan. Suportahan LG na paulo ka, sir. Garo, may negatibo partner. Dahil po, actually po yaon po ang suporta kana sa tuyang mga lokal na gobyerno. Pero ako, personally, hinahagad ko po. Kasi may mga ibang local government talaga na day talaga. Ako untaman kiday, yan po ang totoong realidad. Kulang ang suporta na po. Kulang ang suporta. Hali na partner sa matibay na si Police aram mo, Senior ako kaya Master partner, Sergeant. sabi ko nga sa imo, haloy kung nasubaybayan ng opisina ninda, kay maiira ka na ang PNP Maritime Command, sir, sa mga opisinang garo, kulang ang suporta Pero kang kuni- national Pero government sa partner, kakang kung lokal. ilingon mo ang risk kan Tapos trabaho. ang pinakamayor bagang in charge diyan sa kampanya sa kadagatan, BIFAR. Maray nga ningon yan ta, may mga pigdudunal May na support pala sa na. BIFAR. Pero garo talaga may diit na pigaan na sa dugangan yan Dahil ito. ikay to, may mga Ang local suporta. official pa nga ikay to, nadagit sa Maritime. Hamunin lang may presensya kan Maritime. Ta minsan, sa mga tauan kan mga politiko, yung sa nadadako. Sir, Totoo po yun. antes po kita, antes po na ikabutasan mi tabi Police Senior Master Sergeant, baka igwa katabi nin pangapudan Yan. sa Baka tuyang may mga mga kababayan. gusto sa kang ipaabot. sa mga nag-iisip dyan na magibuning ilegalidad. Go ahead po, sir. Sa kabus po na naghihinanyog kasi naghihiling kan programang ini, especially po sa tuyang mga local government and sa fisheries enforcement personnel kan sa tuyang mga lokal na gobyerno, an sa indo pong maritime padagos an pag-implementar kan mga maritime laws. Bukas po ang sa muyang opisina ano man na oras, ano man ang sa indo pong kaipuhan.
mag-aparisir lang po sa opisina or mag-contact lang po sa ko personally kasi usually po ang bilog na probinsya, ako man po ang nagpo-proseso kang gabos ng mga concern. Ako man po ang nagpapaabot. Ano kay po ang Regional hotline Chief. mo, sir? Ang sa kuya pong hotline 0947-1923 Partner, and utro mo, tulong partner. 7 po. Otro po tabi, Luway-luway lang, sir. sir. 0947 0947 1923 1923 777. 777. Apo. Personal number mo yan, sir? Yes po. Ang hotline 24 oras yan, sir, Yes nakabukas. po, bukas Opo. po yan 24 oras. Okay. Sa LGU naman po, sir, sa indo pong maritime maski gurano po, sabi na nga ni kaaktibo kadakol, kay po ang mi paman po gilayon kisuporta asin tabang. Ito ang pinakamatindi, Tama. partner. Suporta asin tabang gikan sa Iyo, LGU. takunday magkukupiraran mga LGU partner, mapagal. Mapagal. So, basa muna Ini mo kita, ito mga partner. comment bago ta Basa muna baka kita. may nag-report na dyan Ayan. na may nagde-develop na kibigas-bigas. Oo. Nga daw. Kadaklan partner digdi nag-aagad ning tabang. Ayan, maray na pagkahapon kay Dayan Joneda. Andrida, may mabasa ka dyan, pag may nadakop niya ang maritime na sira, baka agad mangkitabang ng sira. Wala ka nabasa dyan? Ora pa man. Like Ariola, good afternoon. Sana matawagan po kami kasi need namin ng panggastos para sa school namin. Ayan. Iba kaya kami digdi sir na pinapanaong cash para sa Saka tuyang tablet mga para sa mga viewers. estudyante. Yes. Ayan, si Shin Ye. Sharing is caring. Sana po isa ako sa mass sharean. Okay, sige. So far, yan, dakulon partner alam mo, mostly. may mga maabot dyan partner na comment after kanita. Siyempre, ngunyan pa man lang ninda na kuhan. Oo, basta sa mga mauot pa na magpaabot ng komento, reaksyon, Tungkol. manungod sa pinapautob ka na Maritime Bicol. Bukas po ang samuyang linya. Ayan. Si Noemi Dagda pa rin na pagkahapon man, nakatutok. Siyempre, nakatutok man si Emmy Boncolmo from Tabaco City. Ayan. Kaya salamat sir sa pagbisita mo personalmente kasabayan sa imong mga pag-iriba digdi sa Tabang Ora mismo kan Action Co Center na Bicol Party. Maraming salamat, Tatabi. Police Mabuhay Senior ka mo. Master, mabuhay tabi Mga ka mo matibay sa na yung maglangoy. Maritime Bicol. Sige. Thank you very much din po in behalf of Kansamuyang Regional Chief na si Police Colonel Dennis Denver Sabit. Kami po nagpapasalamat na natawan ki oras asin tsansa na makapaabot ki impormasyon sa satuyang komunidad. Maray na aldaw po asin salamat po. Yeah, Mga thank you. tungang, sa samuyang pagbabalik, mapauran kita nin tablet, asinkas. Ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang Tabang Ora mismo. Kang panahon pag uli mi digdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kayan ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Hindi na po ninyo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, iba na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nido kay Kuhan na maglakaw ning 10 kilometro sa baba para makakuha nin malinig asin masasarigan tubig inumon huli tayaw na po di mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kanya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi o. Kaya salamat na dako laon.
sa Ako Bicol, digdi sa Bilog, kainiong resettlement sa Samuya. Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang Braid, ako lang po ang samuyang pasasalamat aron kay ta nautog mangilayon sa samuyang pangaturugan kay gwaki. So itong maray na inuman baga ng tubig. Layo ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dakulaon sa Bilog ming puso, digdi sa laong kaining resettlement, dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko Online TV page. Sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. Asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, ikaw man sa Indo. Nahihidaw ko. Digdi lang yan sa Action Ko Online TV page. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo. Kanakaaging Sabado partner, full force kita. Nailing ko sa mga pormada nindo ni Binibining Sally Luces. Paguna ko, nagbalik sa panahon ni mga Maria Clara. Yeah, partner. Kasi ang naging tema, kan kasalang bayan duman sa Camarines Norte, pista sa nayon. Kaya man pala sa mga pormada nindo, manang na manang. Siyempre, and aside kayan partner, sa mga pagkakanahinanda ka na ko Bicol Party List, talagang So mga pormada nindo probinsya. partner. So mga pormada nindo duman, pag-iisip ko, sumangkan mga panahon ito, mga 1930, Panahon kan sa 1940. tuyang mga ninuno partner. So pagkatapos mga partner kan gira, kan yan. hapon, Maria Clara style. Yun partner. tapos may mga harana-harana. Yan. Tapos, Dungawin mo hirang, uilaw. tapos ang mga lechon partner duman nakaranupa partner. Wala lamang kamong dara. Paano na ito pag Kasi dinarahan ka alam mo, ngunyan? pista sa nayon, ang pista sa nayon, kasabay dyan sa kultura, pista sa nayon, na nagdadala kayo ng pasalubong sa mga Nagdara naiwan. kami partner, pasisiring duman. Tapos syempre, ang darang ito para duman sa mga... Ay, uy, yung managad. So ako Bicol pala na nagdara. Correct. Di Baka man pwede pampabalik. partner, nadara mo Kasi pag papabalik. sinabi mong pista sa nayon, papatusan ka ng ibus, Ay, pauli. usually, arog kan. Kaya lang partner, ito, Iba. programa kan ako Bicol Ay, very good. para sa satuyang 20 O niya, panes. o nina, pira? 20. 20 pades. Ayan. So congratulations sa 20 pades. Yes, congratulations partner sa ako And Bicol ika na Party naman List. so naging Sa ginang ng seremonya. ginang ng seremonya. And Tagalog kita duman partner na iba partner so sa tuyang usual na Sa English, ano ang gusto sabihin kang ginang ng seremonya? Lady of Ceremony. Ayun. Diba? Kaya 20 na naman mga ka-aksyon na padis ang natauan ng libreng kasal kanako Libre Bicol so Party gastos List. kasal, libre paswandaan. And aside kay May pabalon partner, pa. Oh, yeah, may balon, may regalo partner na Kaya paano mapagpuon paano kan pamilya. paano man malilingawan kan mga Bicolano in mga kinasal si Ninong Pido Correct. Garbin Yes, saka si si Ninong Ninong Saldico. Saldico. Si Sepan Nina may ninang. Dahil so mga ninang partner sa Tagaduman. mga kinasal na. Basta so Ninong, Sa tuya. Ninong Alfredo Garbin. Warang iba partner. Ninong Saldico. Saldico. Oh, nina, ano may pakimkim man lamang Siyempre, sa mga Ninong? dahil pwedeng dahil partner. Si Kong Pido, nagpaabot kan pakimkim. And si Kong Saldi partner, since wala siya duman sa Ano presente, yung nakabot si Ninong? Nagpadara. May proxy. Nagpadara partner. Nagpadara sa padarahan. Para mong padarahan. Smart Padala. Di ba? Matindi.
Saan ka pa? Dayman, naisip ko lang, gulpian mako ang ninong kay Ninong Salde. Ano Lugod partner? man, mas- Aside kang being Dahil aram mo ang pagkakaiba pala ni Kong Salde, maski dahil makaabot, nagpapadara. nagpapadara. Ninong! Galante, Ninong Kong Saldi. Di ba? Beka naman, mapakasal ka garay. Ha? Piga plano-planuhan tayo. Ayan. Pero partner, tanganing makumpleto ang impormasyon as in mahiling ta partner. So pangyayari duman. si Ninong Saldi, walang duda, dahil pangani inaanak, pigpapadarahan na. Lalo na kung inaanak. What more, ade? So, yan partner, tanganing maging kompleto. Truhon ko tanganing mas maging kompleto ang impormasyon. Buda, mahiling ko na. talaga nindo. Puro sa na istorya, igwa dyan. Igo Sige partner. daw. Kaya dalanon tayo ng mga ka-aksyon. Roll BTR. Sabay-sabay na nagpalitan ng matatamis na I do ang 20 magkapareha sa ginanap na kasalang bayan ng Ako Bicol Party List sa Daet Camarines Norte Sabado ng umaga. Labis ang kasiyahan ng mga magkapareha dahil sa wakas ay naikasal na sila sa simbahan. Mismong sina Congressman Saldico at Congressman Alfredo Garbin ang nagsilbing mga ninong sa mga magkakapareha. Limitado man ang mga dumalo bilang pagsunod na din sa health protocols para maiwasan ang COVID-19, kita ang tuwa sa magkakapareha. Sina Melody at Lito Abosolo, lubos ang kasiyahan dahil may bendisyon na ang kanilang pagsasama bilang mag-asawa. Talagang malaking tulong ito bilang sa amin mag-asawa para maging legal ang pagsasama namin. Saka salamat kasi kahit sinong babae, pinapangarap na makasal sa simbahan. Lalo na ngayon, hirap ng buhay, walang nakakapakasal ng simbahan talaga. Kaya blessed kami, sobrang blessed kami na napili kami ng Ako Bicol para sa programa nila. Labis naman ang pasasalamat ng alkalde ng bayan ng Daet na si Alkalde Benito Ochoa dahil sa nasabing aktibidad. Kaya nagpapasalamat po ako sa representative natin ng congressman sa Ako Bicol po. Malaking bagay po ito sa mga kababayan po natin dito po sa bayan ng Daet at sa Camarines Norte po. Kaya maraming pong salamat. Dumalo din ang Provincial Tourism Officer na si Bong Palma upang saksihan ang pag-iisang dibdib ng mga ikinasal. Sinagot din ng Ako Bicol Party List ang Counseling at Family Planning Seminar, pati na rin ang pagpapabinyag at kumpil sa mga di pa nito nakatanggap. Ang mag-asawang sina Marlon at Mariel Paday, labis din ang pasasalamat dahil sa libreng kasal na bigay ng Ako Bicol Party List. Sir, masaya po kasi kahit buntis ako, nakaraos kami ng ganito. Nakapakasal kami ng hindi masyado naggastos. At maraming salamat dahil doble-dobleng blessing ang natanggap namin. Tumanggap din ng mga regalo ang mga bagong kasal mula sa Ako Bicol Party List. May isang sakong bigas at souvenir na mga litrato. Nakatanggap din ang mga ito ng pinansyal na regalo mula kay Ninong Saldi at Ninong Pido para sa kanilang pagsisimula bilang mga mag-asawa. Ito ang pangalawang kasalang bayan ngayong taon na pinangunahan ng Ako Bicol Party List. Ayan partner, Ayun. nadalan ta, diba? Partner, piraman ang laog ka itong pulang sobre. Dakula partner. Ay, Kantidad man kan sarong sakong bagas. Medyo grabe so kaugmahan, nada nang ugkuso, pahayag kan sarong babae duman. Salamat Nakaraos. ngaya sa Ako Bicol. Nakaraos ngaya ako kahit buntis. Pero partner, dinali mo ako off cam ha. Dahil, paano, tiningnan ko yung reaksyon mo. Pag sabi nung isang kinasal na nakaraos, pinasikra pa ko sa inyo. Hiling ko mamundo si Remy. Pag abot Si ka Remy to, naisip partner. ko, haloy nang day nakakaraos si Remy. Pag abot ka to partner, huyo ka mo sa kuya. Dahil pa Paano partner, tikmimin mo? makakaraos din ako. Siyempre, pag may katuwang ka na sa buhay, dakulang karausan niyan. Diba? Pero partner, kung madadalan mo, pang duwa ining ginibong kasalang bayan, kan Ako Bicol. Pero nakuha ko, iba man kay si may tema pa lang talaga. Iba. Ito partner, so, digdi ito sa Medyo Celebration, high-tech. Celebration Yan, pista sana Plaza. yun. Talagang dyan ginibo 2-in-1 so activity. So kasal, so reception. Ayun. Duman man partner sa Daet Camarines Norte, duman partner sa simbahan. Sa mismong simbahan ginibo so kasal, then yung reception partner
sa Sarong Resort. Ayun. Kaya yan mga tugang ang patunay na ang Ako Bicol may tabang sa edukasyon, tabang sa kalamidad, tabang sa Pamilya. kapaligiran, tabang sa pamilya, ini tabang sa love life. Sa love life. And partner, syempre, kung naiiling mo, nagkaigwasindanin, merong baile itong pantumina. Mga matitibay partner Kaya pala sa may mga couple. nakatudok na mga sobre. Ayan, nagpantumina sinda. Dahil panduwa na ito partner. So Day pinakainot. pa man naubos yung mga sobring pula ni Kong Pido. Dahil pa man, dakulo na nakasaray si Kung Pido. Pero may ready. Baka may mga tada-tada kapag Ready yan ta sa araw kaning panahon partner. Durulokon si Kung Pido. kung may mga tada-tada ka pa dyan, kung baka may birthday din. May birthday yan ade. Basa kita partner ning mga comment reaction. Always watching po. Sabi ni Judy Ann Almonicar, Cantabaco Albay. Si Noemi Dagta sa puso min daing iba. Congressman Elizalde ko asin Congressman Alfredo Garbin Jr. Sa puso mi iyuman. Yan. Sabi man ni Danica Claire Jacob Aspirin. Maray na pagkahapon. Sige, good afternoon. Always watching. Ini Thank si you. Danica na aspirin, dahil lamang yung problema sa tablet. Tama, nakulon siyang aspirin. Ka talaga? Maribeth Yasi, sana po mapili man po ako para sa mama ko. Hoping po ako. Ayan. Ngunya na aldaw partner, 1,000 ang gaganahan kan sa tuyang mga Para dalan. nagpadara ng komento, reaction, asin. Siyempre, entry partner sa Satuyang Cash Raffle. Gandang hapon po sa lahat. Si Nina, really, moral. Kaya, mga tugang sa samuyang pagbubulta, may maura na talagang tablet at saka maura ng cash sa pagbabalik kang tabang. Ora mismo. Wala ang water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kuminsan nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kuminsan nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon mapuon naman siyang alas 3. Kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Dakula na ang sambuyan ko, mahiling na kamo maugma, kamo salamat na ini kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na ma-realizar, matawan, matulan para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mi kunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi.
programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland, hindi kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat kis Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo sa puntong ini partner. Makakasabay ka ang maswerteng tablet winner. Si Marian Toledo! Ayan, nabungog ka. Marin na paghapon, Marian. Marin na nga po po. Ayan, congratulations! Saan ka nag-eskwela, Marian? Sa Legazpi City National High School po. Oh, pirang taon ka na, Marian? Formerly Pag-asa. Opo. Okay. Pag-asa Legazpi City National High School. Yes. Pirang taon ka na, Marian? 17 years old po. 17 years old, may boyfriend na. Wala man po. Bata man. Bawal pa So, po. kapitbahay ko nga, 14 pa sa Naiguana. Pira ng edad mo? Maga 18 po, 17 pa lang Oh, po. grade Grade 11 po. 11. Bawal Senior pa. high school na. Bawal pa mag-boyfriend. Okay. Bawal. Ang principal nindo si Wala Sir partner. Jeremy Cruz. Ay, ano partner? Tingsundan ko. Bawal nga Bawal nila. pa mag-boyfriend. Bawal pa Sino po. nagsabi? Sinamami po. Nata, daan. Aki umpa po. Aki umpa. Paano man nga, sukatan ko nga ni, 14 years old. Gare. Siya mag-18 na. Tagsusunod niya nga ni si mami niya. Ah. Bawal nga ni. Ayun. Di ba, kay nunoy mo, so panganay mo, pigbabawalan mo man dati at that age. Dahil mo niyan, baliktad na. Ano, ikaw na pigbabawalan. Gabos na Ikaw na pigbabawalan. Dahil gabos na nailing kung kaiba-iba kan aki konsultiro, pigkaka-istorya ko. Ah. Kanine, desidido ka. Magdara ka ng 2 urig, sarong sakong bagas. Kaya man pala, kung ako man mataram ako, dahil na kayan. Pati niya ako mga butong, daong kang nyog, tapang inramada. Pero ang aram ko, partner, ikaw na pigbabawalan mo niyan ni panganay mo. Na? Magtultol ka na. Ay, daloy na akong tultol, partner. Daloy na akong tultol. Pag luwas ko, partner, sa kuan, daloy na akong tultol. Nauli ka na talaga. Pagkatapos kang trabaho, balik na sa room. Oo, dahil na lamang ako. Kumusta na pala partner si Father's Day celebration nindo? Father's Day. Tigdalang ko kasud ma, inot na inot, maugma. Pag mata ko pagkaaga, nagiling ako sa TV, may misa si Father. Kaya magayon sa Father's Day. Religiously ka na talaga. Oh, hapon na, pag agi ko simbahan, may misa pa si Father. Niya ko talagang Father's Day. Ibang-iba ka na talaga. Ay, belated Happy Father's Day sa mga father out there. Oo. Yan, kumusta ka mo? Ikagaro na Saludo ako, mismo ng maraysikwan mo, ha? Siyempre, partner. Parte iyan kan buhay. Kay puwan lang talaga na Ako, pakusubon. ako ipalingkod sa imo, ha? Ano yan? Siniliutan ako ni Commander, eh. Father's Day. Para mong ginibo. Mong ginibo sa kuya. Oy, Happy Father's Day kay Shano Calieja, Happy Father's Day. Kay Paul Lodronio, Happy Father's Day. Tinamba ka na kung pagka. Gulping pagkakan. Kay Congressman Saldico, Happy Father's Day. And of course, kay Kong Pido, Happy Father's Day. Sige. Pre, si Saipa, si Kuya Alan, Happy Father's Day. Si Nico Franco Adille, Happy Father's Day. Natapalan partner. Natapalan Father's Day man si Nico. Ay, malay mo, kung madali naman siya maging father. Advance na. Correct, advance. Okay. Advance, Happy Father's Day in advance. Puro advance ade. Balik kita digdi sa tuyang Yan. winner. Nawara na sa nervous mo. Wala na po. Wara na, very Anong good. grade? Grade 11? Opo. Grade 11, 18 years old. Anong mga pigil-eskwelahan pag grade 11 na? Tako ang inabot ko sa na grade 6. Grade Grade 6. Grade 6. Pagkatapos
First year to fourth year. Dahil pa itong grade 11. First year to fourth year. Anong pag-ieskwelahan pag grade 11 na? Depende po sa strand na tigkuan nindo. Preparation partner sa pag-college. Opo, ang strand po kayang kinuha ko ABM. ABM. Bachelor of Arts, major in Management. Ano? Audiovisual Management. Accountancy Business Management po. Di ba partner? Ibang-iba na. Kaya nga kasi kayo grade 6, pagkatapos mo kang grade 6, mabalik ka na naman first year. Second year, third Kaya year, nga fourth nakaabot year. na akong grade 6, binalik naman ako sa first year. Imbes na magdiretso sinda diretso. Naiinggit ako sa inda diretso. Iba man yan, itong grade 1 May to 6, grade 7 na, may grade elementary 1 to partner. So, grade 7, first year to fourth year partner, secondary. Ano ang gusto mo maging? Taiyan ang pigkuan mong preparatory. Ano po, gusto ko po pag dakula ko po maging Saday ka pa Saday ka pa. kang iling mo Gusto mong sabi yun, sa layan nindo, may mga idadakula pa yan. Kung sadit ka, ano nasa na kami? Kaya ko po maging lawyer. Abogado. Opo. Tama yan. Nata, anong gusto mong sisayin mga gusto mong ipagtanggol? Gusto ko po ipaglaban yung mga nakukulong po ni mga wara man na sala. Yan, so mga pigpabalo bagian, pigpasaran, arog sa muya. Pero barato man ang singil mo kayan. Pwedeng libre. Opo, yung sa mga mahirap po, pwede man din na po magagad nin ano. Dapat makatapos ka ng unyan kan sa imong pagiging abugasya. Tanganing dakol ka ng matabangan. Pro bono partner nga po kayan. Pro bono. So, advance kuyan sa imo attorney, ha? Attorney. Sa lahi, hindi may mga abogado ba? Yung pinsan ko po, nag-take pa lang po. Attorney Mary Ann Toledo. Ayan, Pag-abot kang panahon. Bagay man partner, bagay. Oh. Actually, ako frustrated lawyer ako. Nataday ka nag-lawyer. Dahil ko na nadagos partner, mas ginusto ko ini yung profesyon. Imbis na mag-lawyer ka, nag-lover ka. Hindi profession na kung sinain kita partner. Out of this world ang mga, yaman ako sa Dahil iyo partner. nag-agong ka na, di ka na nag-lawyer, nag-lover ka na. Bako man ito ang rason partner. Kung bako nata ito na rason. divert. Actually, saro yan sa mga, ang pud kayan, naging inspirasyon mo lugod. Buda, ang kinagayunan ka ang partner, daw ay igwa ka na ng pamilya. So mga gusto mo sa buhay, nadadagos Pwede pa pa man. Pwede pa mambagay ka mag-eskwela. Pwede. Ang eskwela bagkan Pambanggi, school pambanggi. pambanggi. Di pagluwas mo digdi, magpamagi. Di ko na ka mo magrabas-rabas ni Madam Sally. Pero dapat mag full time ka na igde. Tanganing matuwangan mo ako kang preparasyon. Dahil ta nagkaklase na nga ako. Sige, balik kita digdi, balik kita. Mary Ann, since nanggana ka kang tablet, sa'yo mo yung nagagamiton? Sa pag-adal po ngunyan. Sa pag-adal. Ano ka mo ngunyan? Modular ka o nasa online class? Modular po, pero may mga, modular nga po, pero yung mga teacher po, kaya may nagsisend ng mga soft copy. Kay po ning online. Nangunyan, anong pigagamit mo? Kay tita po. Kay tita, nagka-learn nagsusubli ka. Opo. Si mama mo pala, ano ang trabaho buda si papa mo? Si mama po, housewife lang po. Tapos si Ay, papa, bakong ulang ha. Ulang Oo. lang. Si Mama, Housewife. Ara mo ba ang mga ina, kadakol ang trabaho sa loob ka ay na ron? mapagala, mawalan sarong, maglinig, maglaba ka, boss. Correct, makulugpaan pa Kaya yun ang mama mo, isang ulirang housewife. Housewife. Si papa mo? driver po siya King Armor sa Sarong Bangko po. Ayun! Armor car. Armor car. Oh. So, bulletproof yan. partner. Less an nahihiling sa luwas. Kaya keep distance. May mga luuluan, armor car na arog ka, no? Duman pay palusot sukwang kang shotgun. Narumduman ko partner. So sarunggurang di ka na maligis. Dahil nailing ko yan sa mga pelikula. Nailing ko yan sa mga pelikula. So, mga gurugang sa Manila kayo to. Pag na... Mga parakalgang na pelikula. Yun na nga yan. Nagadang-gadang Armor na car. nga. Pero digdi sa probinsya, dahil man kayo. Sa Sarong Bangko. Digdi sa Legazpi. Opo. So, uyan na. Dito na Tao mo na, partner. Tigagaw mo na pala, partner. Uyan na, tabi Mary Ann. Ang sa inyong brand new tablet. Buksan mo. Dahil mo pag-rauto niya na, sana pag-abogado ka na. Yaon ka yan. ha? Ayan. Tanganing. Mailing mo, nasaro ini sa mga naging kagamitan mo. Tanganing. Maipagpadagos mo puti, sa imong puti. pagklase. Ayan. Bukasan mo pa. Aliw mo Bukasan sa mo. plastic. Aliw mo sa Brand new. plastic. Ayan. Ano nga yan na masasabi mo? Maraming salamat po kay AKB Representative Saldico. Sarap po ako sa napili nindang taawanin tablet. Naway po, dakol pa po sindang matabangan na iba. Kasabay ka yan si Congressman Alfredo. Tido Garbin Jr. Salamat ma'am po sa imo po. Ayan. Sa mga nagdadalang Mary Ann dyan, nakapa mo estudyante, imbitaran mo Anong kung paano man mechanics pala? manggana. Para manggana ng tablet. Ay, ayan. manggana ka na. Anong mechanics? Attorney? Sa nagmamaut po manggana,
na mga estudyante arog ko, ang sendo lang pong gibon is i-like ang sa indang FB page, Action Call Center, magilinkan sa indang live episode. Okay, kung di mo po ko makailing, i-share na lang po ang sa indang mga episode tabang ora mismo at sa comment section po, mag-comment po kamo kung nata po kamo ang saro sa matawan po nin tablet, ikagman po ang sa indong details at information kung tagasain po kamo. Dahil man po pagkalimutan na mag-tag nin tulong estudyante na FB friends nyo. The more you tags po, the more you chance to win. Yun lamang po. Di ba, partner? Arog niya, partner, kung paano ako. Dahil subago, napasiring lang ko, kung dahil mo nga mailing, una, kusog po na, parungon mo na sa partner, detalyado ako. Oy, paano magaling, sa pakataram ko, partner. Garo man sanay ka, partner. Di ba? Yan ang sa imong Congratulations, entry of Mary Ann Toledo! Salamat po. Taga-saan din namin sa Legazpi? Taga-Biga po. Big Biga! Double A, Legazpi City, kay Kapitan Arienda. Okay. Yan mga ka-aksyon, nadalan ta partner kon pagkatapos, yan na naman may partner. manggagana naman. Yan na naman, higwa na naman kita ang sa tuyang sarupang giveaway tablet winner. Siya si... Claire Alam ko na, Aspirin. yun ang sabi ko. Una ko, bastante na siya sa tablet. Kaipuan niya pa mangga ng tablet. Siya si Danica Claire Aspirin. Ito partner, tablet ito partner, itong... Sa day na yan. Pigiin ng partner pag makulugan pa yun. Bako, sa makulugan pa yun, para day magkuhan ang dugo mo, maglapot. Yan. Aspirin. Marami kang nalalaman in terms of gamot. Ayan. Amen sa partner ni... Ano yung partner? Claire. Danica Claire Aspirin. Sabi niya, Dear Honorable Congressman Saldico and Congressman Alfredo Pido Garbin Jr., ako po si Danica Claire Aspirin, taga Kilikaw, Daraga Albay, nag-aaral sa DCOMC, second year student. Tinaw niya partner sa iyang telepono. Sana po mapili mo po ako dahil malaking tulong na po yan sa akin. Hindi lang sa akin kundi pati sa pamilya ko po. Ako po ay panganay sa aming 6 na magkakapatid. Lahat po kaming magkakapatid ay laging honor student at nag-aaral ng mabuti. Ang tatay ko po ay napakasipag na magsasaka. Kaya sapat lang po ang pambili namin ng mga basic needs. Si mama po ay BHW, kaya sakto lang din po. Pag nanalo po ako, bibili ko po si mama ng cake sa birthday niya sa July dahil never pa po namin siya nabilhan ng cake tuwing birthday niya. Napakaalaga po ni mama at laging kami ang inuunang isipin kaysa sa sarili niya. Sana po mapili mo po ako. Salamat po. God bless. Sana marami pa po kayong matulungan. Lagi din po pala akong nanonood ng vlogs ng pamangkin mo po na si Claudine ko. At lagi ko doon nakikita si Zoe na napakaganda at talino po. Ayan. May mga kontak sa imo. Dayan Claire kung paano mo maresibihan sa imong brand new tablet. Paano siya mabakal kikik? Ang sabi niya partner, pag nanggana siya ng tablet, mabakal siya so cake. mga tinipon na siguro niya o sa kwarta niya, kung na Pero malay mo, maugma si Kong, dawan pa siyang pambakal cake. Diba? Ika talaga. Ika na sila partner. Bayay sa nata. Ayan Claire ha. So, babakalan mo si mama mo ng cake dahil nanggana ka niyan. Ma-birthday siya sa July. Brand new tablet. Advance happy birthday kay mama mo tabi Dayan Claire. Munya ng July. Yeah. Congratulations Dayan Claire. Aspirin. Tanganing maklaim mo sa imong brand new tablet may maapod sa imong staff kan Action Call Center kung paano mo maklaim sa imong ginanahan. Sa sabuyang pagbubuelta, padagosan pagtaong ayuda, uratsan, maura na ning kas. Ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang ora mismo. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko Online TV page. Sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, ikaw man sa Indo. Nahihidaw ko. Digdilan yan sa Action Ko Online TV page.
Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko Online TV page. Sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, ikaw man sa Indo. Nahihidaw ko. Digdilan yan sa Action Ko Online TV page. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo. Bata, nagkukurukan ta pa ako, partner. Ako Bicol. Mga ka-aksyon, yun na yung pinagahalat niya to. Oral daw. Maapili na naman kita kan sa Ano tuyang yung galat mo maswerteng sa pagkanta ko? Bakuman. Bakuman. Bakuman, partner. Pero sige daw. Ako Bicol. Sinda kita. Ako Bicol. Ayan. Ako partner talaga. Maugma. Ara mo partner, maistorya ko lang. Saro sa mga naging bisita duman sa kasalan, sinabi niya talaga yan partner na, ay saro sa mga ninang, na talagang napatunayan niya ng Ako Bicol talaga partner. Anduyog na pagsuporta sa mga Bicolano. Sabi niya pa partner, sinda ngaya kita, ika, ako Bicol. Ara mo, partner, wala nang duda dyan. Tested na. Proven and tested. Puun pa kang 2009, 2010, dahil pa nga ni Kwan, aloy na. Ang saro pa naman partner na nagayunan ko partner na mensahe kan saro sa tourism officer. Sabi niya, ang mga kinasalda, parang kinumpira ang lalaki sa batag. Batag? Batag. Okay. Pag nagbakal ka baga partner ning batag, bako lang talaga. Masira magkauning batag na may ubak. Pero partner, pag nagbakal ka ning batag, bako lang talaga. So, laog kan batag ang binakal mo. Kabali sa ubak. Yeah. Kaya napot ko nga partner, masira magkauning batag na may ubak. Dahil ko pa na-testing partner. Siring man, so babae ban partner, kinumpara sa rose. Diba? Panagbakal ang lalaki ning rosas. Kasabay sutunok. Kasabay sutunok, buda sudahon. Maray, matutuwa pala niyan. Kaya, ang kaluyahan da kan babae, iyo itong tunok. Kaya, ang nagagayunan kan lalaki kung nagbabakal ang rosas, suburak, mamot, nagayunan. Pero pati partner ang tunok buda ang dahon, kabali yan sa pigbabakal. Kaya dapat sukarautan, sukaluyahan kan babae, Akoon mo. Di ba magayunon? So, mensahe Ngunyan, subabaye man, akoon man, subatag kasabay sa ubak. Kasabay sa ubak. Di ba? Gayon. Ito partner, ang magayunon na mensahe na talagang tuminadok sa samuyang mga puso asin isipan. Sige. Alright. O yan ang partner. Sige. Napili na kita kan maswerteng winner mo niya na pagkahapon. Ayan, nakulo nakantabay partner. Si Emeline Portugal ba na niya nakatutok mal. Ano sabi? Zamora Obligasyon, nakatutok. Sana po matulungan kami at manalo. Sabi ni Daisy Francisco. Yan, may nag-apod na partner. Di ka magparapod. Alat lang po kami ang mapod. Sabi man ni Marilyn Shantes Pilaes. Sana po, swertehon man ako na mapili. Pandagdag kapital. Sige. Di ka magparapod. Diyan taon na. Okay. Sige. Palaugon ta na ang... Dahil, medyo pigiling ko, Chris pa. Crisis pa. Nata. Dahil pa nasasalidahan, so... Sugarapon. Okay, sana partner. Taday pa. Dahil kita nagkakaigwanin oras. Pero partner, pasok! Ang mayuwagang... Garapon! Tanananan. Dati inilaganan ni Dilimon!
Okay. Dati nilaganan ini kidilimon, partner. Naging gatas partner, laganan ng gatas, asukar and all. Dahil dilimon. Nata. Paano pagkaong kidilimon? Ay paggamit kidilimon. Arugan mo. Tapos, Ah. tapos, ipapaburubalyo yan, digdi. Pero partner, ang Dahil dilimon ko baga. imagine ko, di ka nagdidilimon. Ang dilimon na baga partner, bulong dayan sa mga nagigirelo. Nagirelong bado? Oo. Dai. Nagilong bado? Iula mo partner. Ay, ula ko. Oh. Iula mo. Ano na? Bako yan. Balik mo tayo ula ta. Iula ka. Yan. Ang pagpunpun, partner, yan ikan magpunpun ka na, ta inula mo. Oh, yan po, wagasunta. Taran. Oh, nakasalalay sa imo, an ikagagana, kan sa tuyang mga parantabay. Partner, excited ang mga pag-iriba tadigdi, si Isay daw ang manggagana. Oh! Number. Numero. Inanangga na ki 1,000 pesos mo Sige yan. partner, numero. Ang numero niya, 0910 0910 094 094 4556. 4556. 0910 094 4556. So mga nagpiricture dyan kan sa indang mga manok, aram na yan inda. At siya na aputong kang pangaran. Kaurunong tango na. Sige Pagpatapos daw. na, sa kataputo ng pangaran. Sige. Excited. Maray na pagkahapon. Hello. Hello! Nagano ka? Ha? Nagano ka? Kaya. Nagano? Waraman. Ay, wala man. Maray ka pa, wara kang tigigibo. Tagasain ka po! Tagasain ka ha? Matnog. Ha? Matnog po. Matnog ka? Sorsogon. Opo. Matnog, Sorsogon? Opo. Uy, ang layo. Rayo. Gustong sabihin, nandiyan ka na sa dulo bago tumawid ng Bisaya. Matnog. Hindi pa naman po. Sa ano po kami, Barangay ng Pawa. Barangay ng Pawa ng Matnog. Dito lang sa medyo ano. Okay. Nanay, since wala kang ginagawa, ano ang trabaho ni Mister? Laborer. Laborer lang po. Laborer. Laborer. Anong linilabor niya? Laborer. Minsan, ano lang po, minsan na gagawa bahay. Bahay. Pero ikaw manay, dati naglabor ka din. Dati po naglabor ka din? Nag-labor pag-anak. Pag-anak ka. Ilan po ang anak mo na linabor mo? Dalawa po. Dalawa. Nanay, may sinalihan ka po na raffle? Raffle? Parapol po. May sinalihan ka po ba? Sa Facebook? Ano po? Ano lang po yung inaanuhan ko parang sa... Ano ba ito? Saan po, Nay? May sinalihan ka sa Facebook? Opo, kasi minsan po, may nagluluwas pa din sabi raffle ko, minsan nagko-comment lang po ako. Nagko-comment ka? nagko-comment ka. Baka doon yan sa kuyan. Sa action ko. Sa Igorot Party List. Hindi kaya? Ay, maupo ka siguro. Kay mama lang po. Ako nag-comment po ako dito, Permi. Permi. Mo nagko-comment, Permi. Okay, Nanay. Ano ang kino-comment mo, Permi? Ano po, sabi ko, matagan mo ako para... Mahatagan. Madalan ka para mahatagan ka man yung premyo. Ikaw, Manay, ang pangalan mo, paki-confirm lang kung ito yung pangalan mo, ha? Tanungin natin siya, ano po ang pangalan mo po, Nay? Jenilyn po. Jemelyn. Jenilyn Gibaga Gabelo. Opo, ayan. Congratulations, Nanay! Wala pa rin. Ayan. Nanay, congratulations! Nanalo ka po ng 1,000 pesos! Ayan. Nanay, masaya ka po? Super po. Masaya po. Super saya. Ayan na po ang masaya mo. Okay. Apo. Nanay, ano po ang masasabi niyo sa Ako Bicol Party List sa Action Co Center? At nanalo po kayo ng 1,000 pesos. Maraming salamat. May umuulit. Anak niyo po yan, Nay? Opo. Ayan. Regalo po yan sa iyo, Manay, ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Opo.
Nanay, para maklaim niyo po yung inyong 1,000 pesos, hintayin niyo po may tatawag sa inyong staff ng Action Co Center. Opo, Nanay? Okay po. Okay Congratulations! po. Congratulations! Janeline Thank you. Hibaga Gabilo! Ayan, congratulations Yung po ano po, from yung Matnog. Jenilyn Hibaga po. Ano po? Jenilyn Hibaga po. Opo. Jenilyn Hibaga. Hibaga! Hibaga. Opo. Janeline Kasi yung Hibaga Gabilo. Gabilo! Di pa naman po kami, di pa naman po kami Okay kasama. po. Hindi pa kayo kasal. Okay po, basta. Lista mo na yun eh. Opo, kukunin na lang namin po ang inyong complete details. Ayun. Alright, maraming salamat. Okay po. Congratulations, Jeneline. Hibaga! Diyan sa Matnog, Thank you. Sorsogon. Future Gabilo! Dapat isama na natin siya. Sa susunod, meron tayong mass wedding diyan sa Sorsogon. Sama mo ito si Jeneline. Gusto niyo pong maikasal, Nanay? Libre! Ano po? Saan po pa? Yun. Sa sentro po sa Sorsogon. Opo, Nanay. Basta po sa probinsya ng Sorsogon. Meron Abangan po mo na dyan. lang. Abangan niyo po. Opo. sige po. Congratulations, Nanay. Thank you. Bye-bye po. And sa mga kasama namin dito, better luck next time. Yeah. Alam niyo kasi mga ka-aksyon, aside nung parapol namin, eto pong aming mga staff, meron din silang sariling raffle. Rapol. Ayan, kaya malungkot sila kasi yung mga manok nila hindi na bunot. Ayan. Better luck. Pero habang wala partner na Dumarami. nabubunot, Habang lumalaki ang lumalaki, kanilang dumarami. Better luck next O, paano time. pala partner? Yung mga ibang gustong manalo ng cash, anong Ayan, gagawin? mga ka-aksyon, para naman sa mga gustong manalo ng tablet para sa student, strictly for student yung tablet, kailangan nyo lang i-like ang aming official Facebook page na Action Co Center, mag-comment kung bakit nyo kinakailangan ng tablet at mag-tag ng 3 estudyante. Para naman sa cash prize, same lang ang magiging mechanics pero hindi lang ito para sa students. Lahat po, anuman ang inyong estado sa buhay, pwede po kayong manalo ng cash prize dito sa tabang ora mismo ng Ako Bicol Party List. Ayun, napakaliwanag ng iyong paliwanag. Yes, maliwanag pa ang sa iyong buwan. paglilinaw. Maliwanag pa sa araw. Maliwanag ang iyong paliwanag, malinaw ang iyong paglilinaw ng mechanics. partner. Maliwanag at malinaw. Ayan. So, congratulations sa mga nanggana po ng tablet today. Nanggana ng cash, congratulations. And siyempre pa, multi pa partner. Bago kita magpaaram, ano Si pa mga Diggs napigitaran nito dyan? Pantuha. Good day po. Good day din. Always watching. Thank you. Okay lang yan. Sabi ni Nina Really Moralga. Sige lang. Keep on sending your comments and the messages. Jessa Muratalia Muhal, Marinal daw. Sige po. Si Lionel Zamora Obligacion, nakatutok man. Judy Ann Almonicar. G. Bayaban, wish ko bukas manalo na. Sige lang. Keep sending. Sabi ni G. Bayaban, ang swerte. Okay po. Sige. Mga tugang, saro na naman na maugman na pagkahapon ang satuin naging pag-iribanan digdi sa tabang ora mismo. Asin dyan ang mga kaaksyon, nagtatapusan sa tuyang programa ngunya na pagkaldaw, mag-iribang kita liwat sa aga, parehas na oras asin programa. Ako sa idong natairiba, deng iba, Remy Araneta Mindones. Ang sa indong Mr. Siram, Joshua Martinez, salamat, Bicolandia, mabuhay. Maraming salamat asin maray na pagkahapon.